Hi guys, Q here. Our video for today is on how to replace an old heavy lift hoisting machine chain into new one. Let's go! Guys, nandito na tayo. Bali, yung dulo doon, idudugtong natin dito sa bago. Kaya kailangan may baba yung nandun. Ito, ngayon, bali, tatanggalin muna natin ito. Kailangan natin ng Allen wrench. Patanggalin natin doon para matanggal yung pinaka-limit switch niya. Saka idugtong dito, tapos biray ng birahin para ma-replace yung luma. Okay guys, bali naidugtong na natin ito. Ito, nadugtong na natin itong bago sa sising wire. Kung tatanggalin naman natin yon, yung lock. Itong lock, ito. Kusitsitan mo ng penetrating. Yan. Pagkatanggal yan, kusang idaos-dos natin itong spring dito sa bago para bira na lang ng bira hanggang umabot sa dulo. Pagkadating sa dulo, magbilang tayo ng 10. 2, 4, 6, 8, 10. Ito. May minarkahan na, chipmate. Ito dito natin ilalagay yung lock at saka nandito na yung spring. Yan yung pinaka-stopper niya pagdating sa dulo. Okay guys, tinatanggal na yung lock. Yan. Okay guys, dumating na dito sa dulo, kaya tanggalin namin yung marker para may lagay yung pinaka-stopper ng spring. Yan. Okay guys, tuloy-tuloy nyo lang panoorin hanggang sa matapos. Ayan guys, hinihigpitan na. Yung higpit na talaga mahigpit. Wala nang alitanggalan yan. Nailagay na guys, ito na. Bali yan ang pinaka-stopper niya pagdating sa taas doon. Pagdating doon, okay na yan. Okay, tuloy-tuloy niyo lang guys, panunod. Okay guys, naabot na yung dulo, isang dulo ng bagong yung pinagdugtungan. Tatanggalin naman natin itong tornilyo para maikabit na natin yung bago dito. Yun, okay na. Ngayon guys, tinatanggal pa yung connection doon. Tsaka yan na yung lalagay natin dito. Tatanggalin yon, lalagay yan. Makikita nyo mamaya pagka nabuo na namin. Okay guys, nailagay na yung bagong naikabit na natin yung bagong chain. At ilalagay na lang yung pin, yung pinakalock, yung pin nito. Lagay na lang. Okay guys, ayos na. Gumagana na. Yan na guys, bagong-bago na yung aming ponton chain. Yan. Ito pala sa kaibigan ko, si Jeric Santos, na nagbigay nitong telescopic antenna style stand. Ito, ang ganda Huwag na ganon, ito yung lalagyan niya ng camera. Pagka ganyan mo. Kaya, salamat, Jeric Santos. Thank you. Okay guys, nai-install na natin yung bago sa estribor. Kaya yan,
Okay na guys, kaya ganun lang ang pagpalit ng bagong heavy lift hoisting machine. Ganun lang kasimple. Okay, until next uploads guys. Thanks for watching. Bye-bye.